ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Kahit matatanda ay merong matututunan sa mga mas bata. Kaya dapat bukas ang puso at isipan para umunawa at hindi lang ang mga mata at bibig upang manghusga at mangalipusta. Ikaw kabarangay, ano ang importanteng leksyon na natutunan mo sa buhay? Dear Papa Dudut, dumaan na po ba kayo sa trahedya ng inyong buhay na noong una akala ninyo'y hindi ninyo malalagpasan? Kasi mukhang wala ng pag-asa at para bang mas lamang na lamang yung sakit na nararamdaman ninyo kesa sa kaginhawahan. Yun kasi ang eksaktong pinagdadaanan ko sa past relationship ko na inakala kong pangmatagalan na. Doon nga ako naniwala sa linyahang walang forever. Kasi kung totoong meron ito, sana kami pa rin ang fiancé at long-time boyfriend ko, Papa Dudut. Pero iba yata ang kapalarang nakaguhit sa palad ko. Kasi hindi na mangyayari ang matagal ko ng pangarap at plano na makasama siya. Ayon sa iilan, hindi pag-ibig ang sentro ng mundo at buhay ng tao. Pero kailangan po ito upang makapagpatuloy tayo. Nasabi ko po ang bagay na yon kasi may pagka-hopeless romantic ako, Papa Dudut. Date to marry kind of person ako. Kumbaga gusto ko yung magiging boyfriend ko ay magiging asawa ko na rin, Papa Dudut. Pero bago ako tumuloy sa paglalahad ng tragic love story ko ay magpapakilala po muna ako. Tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Mariel. 34 years old, taga-Sucat, Parañaque at nagtatrabaho bilang VA pero dati akong post-press planner assistant sa isang pribadong kumpanya sa Rizal. Pinalaki naman po ako sa isang mapagmahal na household at confident po akong sabihin na marami akong pag-ibig sa sarili ko na handa kong i-share sa magiging asawa ko. Pero ewan ko kung bakit nagkaroon pa rin ng hangganan ang relasyon naming akala ko ay wala ng katapusan, Papa Dudut. Dessert na dala mo Ano nga tawag doon? Butterscotch po, Ma. Galing Iloilo. Pinabili ko sa friend ko na nag-travel doon para pasalubong sa akin. Oo, yun nga. Hirap naman sabihin, nabubulol ako. Okay lang po yan. Kainin nyo na lang. Ayun nga. Pero naalala ko kasi na yun din yung dala-dala ni… Ma, parang alam ko na po kung sinong tinutukoy nyo. Oo, yung ex mong si… Stop na po, Ma. Alam niyo naman bawal sabihin ang pangalan niya rito sa bahay natin, di ba? Tagal-tagal na nun, Nak. Bawal pa rin? Opo, bawal pa rin. Hindi mo pa rin ba siya napapatawad? Magdadalawang taon na. Mukha namang nagbago na siya. Wala na po akong pakialam kung nagbago siya. At para sagutin ang tanong niyo, napatawad ko na po. Pero ayoko na magkaroon kami ng ugnayang dalawa. Pero tatay siya ng anak mo. Sa ayaw at sa gusto niyo, mag-uusap at mag-uusap pa rin kayo. Sustento lang po niyang pinag-uusapan namin sa anak namin, Ma. Wala na pong iba. Pero nakikita ko namang mabait siya. Kasi hanggang ngayon, wala pa rin siyang girlfriend. Pag walang girlfriend, mabait agad? Baka wala nagtatagal, ganun. Pero teka, saan niyo po ba nalaman yung mga pinagsasasabi niyo? Saan pa ba? Di sa Facebook. Kasi kung meron na, sana pinopost niya, di ba? Kaso wala pa nga. Puro lang siya gala, tapos panay shared post. Wow! Hindi ko akalain na mas updated pa pala sa akin ang mama ko.
Tsaka may nalalaman na kayo ngayong shared post Palagay mo sa akin pinanganak kahapon? Wala po akong sinasabing ganyan. Pero ayun na nga anak, mukha namang nagbago na siya. Kung single pa rin siya tapos single ka, kayo na lang ulit. Sabi mo naman napatawad mo na pero bakit ayaw mo na ulit bigyan ng tsansa? Nandun na tayo sa napatawad ko na nga po siya. Pero paano na lang yung peace of mind ko sakaling magloko uli siya? Ma, alam niyo ni Papa kung paano durog na durog ako nung iniwan at pinagpalit niya ako sa ibang babae. Mabuti sana kung ako lang yung hindi niya inisip. Kaso may anak kaming babae. Hindi man lang ba sumagi sa kokote niya na pamilyadong tao na siya? Tapos nakuha pa niyang kumirengking sa iba? Buti na lang talaga hindi pa kami kasal. Pero ikakasal na kayo. Tapos nagkaroon lang kayo ng mabigat na pagsubok sa relasyon niyo. Ganun na lang isipin mo. Ayoko nga po. Tsaka bakit marunong pa kayo sa akin, Ma? Hoy, Mariel, wag mo ako masagot-sagot ng ganyan ha. Mama mo ako, ipapaalala ko lang. Sorry po, Ma. Hindi ko naman po nakakalimutang mama ko kayo. Kaso, wag niyo na po kasing ipilit na magbabalikan kami ng ex ko. Dahil ako na mismo yung umaayaw. Ngayon, kung nagbago na siya, edi mabuti sa kanya. Mabuti rin sa akin kasi kahit paano, nakakausad na ako dun sa ginawa niya sa amin. Focus na lang ako sa career ko at sa anak ko. Nanghihinayang lang naman ako sa pinagsamahan niyo. First boyfriend mo siya, tapos kasundo ko rin. Bait-bait nung batang yun sa akin eh. Close pa nga kami kasi lagi akong pinapasalubungan nung... Ano nga ulit tawag doon? Butterscotch po. Oo, pero bakit nga ba yun lagi ang dala niya? Si Mama. Akala ko po ba close kayo? Oo nga, pero nakalimutan ko na eh. Hayaan mo na nga. Pero, ayun nga anak. Gusto ko ulit kayo magkabalikan para sa pamilya niyo. Isipin mo na lang yung anak niyo. Lalaking walang tatay. Pero nandito naman ako. Pwede ako maging nanay at tatay sa anak ko, Ma. Mahirap yan. Akala mo lang madali. Pag lumaki-laki na yung apo ko at nagkaisip, siguradong hahanap-hanapin niya yung tatay niya. Ano sasabihin mo, Aber? Yung totoo. Pero hindi ko naman sisiraan ang tatay niya sa kanya. Kasi ako lang naman yung nawalan ng tiwala sa taong yun. Hindi ko ipagkakait sa kanya kung gusto niyang bumawi at magpakaama sa anak namin. Pero hanggang dun na lang yun. Labas na yung relasyon naming dalawa. Ay nako Mariel, ayusin mo lang talaga. Siguraduhin mo magugustuhan ko yan kung sino man yung ipapakilala mo. Kasi hindi sapat na gusto mo lang siya tapos ako hindi. Ay, ewan ko sa'yo, Mama. Anong ewan mo sa akin? Mama mo sabi ako. Mama na makulit. Close po ako sa parents ko, Papa Dudut. Lalo na sa mama ko. Kumbaga hindi ko lang siya nanay, best friend ko rin siya. Halos lahat ng bagay ay sinasabi ko sa kanya kasi para sa akin ay mahalaga ang opinyon niya. Malaki din po ang tulong nila sa akin ni Papa noong naghiwalay kami ng ex ko. Sila ang nagsilbi na masasabi kong lahat ay gagawin para sa kanilang mga anak. Sabi niya, kesa mamatay ako sa lungkot at maubusan ako ng luha sa kakaiyak. Sa aming bahay ay umuwi ako sa kanila kasamang anak namin ng dati kong karelasyon. Mahal na mahal po nila ang apo nila, Papa Dudut, at masaya ako kasi malapit din sa kanila ang anak ko. Kaya lang ay hindi naman po perpekto ang bawat pamilya, lalong-lalo na ang mga miyembro nito. Kung ilalarawan ko si Mama ay masasabi ko na siya yung tipikal na ilaw ng tahanan. Pero merong madaldal at honest ang kanyang bibig. Prangka siyang manalita na minsan ay para bang hindi na niya pinag-iisipan ang mga sinasabi niya. Katulad na lamang ng lagi niyang pagsasabi na makipagbalikan ako sa tatay ng anak ko matapos niyang magalit dito ng bonggang-bongga nung iniwan ako at niloko. Hindi ko naman masisisi si Mama, boto kasi talaga siya sa ex ko. Pero sa part ko naman ay parang ang hirap nang magtiwala muli matapos kang saktan at iputan sa ulo. Bukod doon ay parang hindi pa ako handang pumasok sa isang relasyon. Kahit 2 taon na ang nakakalipas simula nang maghiwalay kami, sinubukan ko naman pong makipag-date at kumilala ng ibang lalaki. Pero wala talaga, Papa Dudut. Bokya.
madalas ako yung nakikipag-break kasi natatakot pa akong magtiwala. Pero nagiba ang ihip ng hangin nang makilala ko si Oscar Papadudut. Balik katrabaho ko siya pero magkaiba kami ng department. Baguhan lamang siya noon sa company namin at sa management meeting yung una naming inkwentro. Matapos siyang ipakilala ng kanyang supervisor bilang assistant nito. Mabait si Oscar, gentleman, manumanay magsalita pero kalog at palatawa. Yun yung nagustuhan ko talaga sa kanya, yung kanyang sense of humor. Pag nakikita ko siya ay gumagaan ng bawat umaga, idamay niya na rin yung tanghalian at merienda. Naging magkaibigan kami sa maikling panahon at mas lumalim pa yung pagkakakilala naming dalawa sa isa't isa. Hindi nagtagal ay nagkapalagayan ng loob kami at niligawan niya ako. Nung araw po na plano ko na siyang sagutin ay sinama ko siya sa bahay namin para ipakilala sa mga magulang ko, Papa Dudut. Ano nga ulit pangalan mo, iho? Oscar po, tita. Oscar. Tapos magkatrabaho kayo ni Mariel ko? Ma, di ba nakwento ko na yan? Oo nga, pero makakalimutin na mama mo. Anong posisyon mo dun sa kumpanya nyo? Production assistant po ako. Magkano sweldo mo? Ma naman! Miranda, hindi naman yata tamang pati sweldo ni Oscar tinatanong mo. At bakit Hector? Nasabi ng anak mo na nanliligaw sa kanyang lalaking to. At kung sakali nga na maging sila, dapat lang na may sapat siyang pera para mailabas si Mariel. Yun bang ma-date tapos mapakain sa mamahaling restaurant? Nakakahiya na po kayo, Ma. Hindi po yan ang habol ko kay Oscar. Oo nga, pero kilala kita anak. Kapag nagkagusto ka sa isang lalaki, ibig sabihin, nakikita mo na rin sa kanya yung taong gusto mong mapangasawa. Aba, kung pipitsugin lang yang si Oscar, baka kailangan mo mag-isip mabuti kung sasagutin mo pa ba siya o hindi na lang. Alam kong concerned ka sa anak natin, pero masyado mo naman yatang pinangungunahan ang mga pangyayari. Kahit anong sabihin mo, Hector, nanay ako. Hindi maaalis yun sa akin. Natural lang na mag-isip ako't ikonsidera ang mga bagay-bagay kasi anak kong pinag-uusapan dito. Anak ko rin si Mariel, pero hindi ako ganyan magsalita. Napakabastos. Iho, pasensya ka na sa asawa ko ha. Ayos lang po, tito. Anong bastos dun sa sinabi ko? Masyado kang imbento? Mama, pwede po ba? Umayos nga kayo. Nakakahiya kay Oscar. Kinukwento ko pa naman kayo sa kanya tapos ganyan lang ang magiging asal niyo sa harap niya. Baka isipin niya, nagsisinungaling ako dun sa parte na sinabi ko mabait at mainhin kayo. Ay, mabait pa rin naman ako at mahinhin. Pero kailan ba papasok dyan sa kukuti mo na nag-aalala lang ako para sa kinabukasan mo? Paano kung sa maling lalaki ka mapunta? Paano kung hindi ka pala kayang buhayin ng Oscar na yan? Di nalinti ka na. Minsan kasi nak, gamitin mo rin utak mo. Hindi puro puso. Ginagamit ko po ang utak ko, Ma. Pero ginagamit ko rin po ang puso ko. Palibasa, itong mama mo, puro bibig niya lang ginagamit. Sasampalin na talaga kita dyan, Hector. Ay nako, nakakainis kayo mag-ama. Pinagtutulungan niyo ako. Mabuti pa, iwanan ko na kayo dyan. Tapos na ako kumain. Oh, Ma. Saan kayo pupunta? Doon sa sala. Simula na ng paborito kong teleserye sa GMA. Diyan na kayo. Pasensya ka na sa ugali ng mama ko, Oscar. Hindi naman talaga siya laging ganyan. Baka may sakit lang. Naiintindihan ko naman. Baka nga may sakit lang. Sakit sa pag-iisip. Pa? Hoy, narinig ko yon, Hector. Lintik ka talaga. Papa Dudut, hindi ko po talaga nagustuhan ang naging attitude ni Mama kay Oscar, Papa Dudut. Kasi kitang-kita ko kung paano napahiya at nanliit sa harap nila ni Papa yung lalaking plano ko sanang sagutin para maging boyfriend ko. Nang time na yon ay nagsorry ako kay Oscar dahil sa asal ni Mama. Sabi niya ay naiintindihan niya pero ramdam kong apektado siya. Nang umuwi na siya ay hinarap ko si Mama
At sinabi ko sa kanya ang feelings ko, Papa Dudut. Nadismayado ako sa naging pakikitungo niya sa bisita ko. Pero umakto siyang parang walang pakialam at pinangatawanan niya na ayaw niya talaga kay Oscar base lang sa kanyang pakiramdam. Nalungkot po ako ng husto at nagtampo. Natulog akong umiiyak at napapatanong na lamang sa sarili ko kung bakit ganon ang mama ko. Overprotective lang ba siya sa akin o ano? Kasi kung oo, bakit mas gusto niya akong bumalik sa ex ko kahit na alam niyang sinaktan ako ng taong ito at niloko? Ewan ko, Papa Dudut, sa edad kong yon ay parang wala pa rin akong sariling pag-iisip. Yun bang tipong dinidiktahan pa rin ako ng mga magulang ko kahit malaki na ako? Sa bagay, solong anak kasi ako at mahal na mahal nila ako, pero mahal ko rin si Oscar. At gusto kong makita nila na kamahal-mahal din ang lalaking bagong pinili ko. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Si Mama lang naman talaga ang may problema kay Oscar, Papa Dudut. Okay naman sa kanya ang papa ko, kaya kahit papaano'y masaya ako. Tahimik pero observant na klase ng tao si Papa. Natatandaan ko na hindi niya masyadong gusto ang ex-boyfriend ko at ewan ko kung bakit, pero inisip ko na lamang na baka nararamdaman niyang hindi ito katiwa-tiwala, lalo na noong nagawa nga ako nitong ipagpalit sa iba. Pero hindi naman niya yon binastos katulad ng ginawa ni Mama kay Oscar. Kaya nga tuwang-tuwa ako kasi binigay ni Papa sa akin yung basbas niya. Sakaling humantong sa mas malalim na ugnayan yung relasyon naming dalawa. Kung ilalarawan ko si Oscar bukod sa mga katangiang una ko nang binanggit, marami pa po talaga akong masasabi na magaganda. Napaka-responsable niyang tao at kita ko yon sa kung paano siya mag-perform sa kanyang trabaho. Goal-oriented din siya, Papa Dudut. Emotional available kapag kailangan ko at laging iniisip ang aking kapakanan. Bukod doon ay mahal ni Oscar ang mga magulang niya kahit na hindi siya nila tunay na anak. Ulila na kasi ang boyfriend ko at lumaki sa bahay ampunan. Tapos ay merong mag-asawa na umampon sa kanya at nagturing na para bang sa kanila siya nang galing. Yan ang klase ng katangian ng boyfriend ko, Papa Dudut. Kumusta na kayo ni Mama? Okay naman. Nag-uusap na kami pero tampo pa rin ako sa kanya. Maling-mali kasi talaga yung inasal niya sa'yo nung dinala kita sa bahay. Huwag mo na ring sabihin na naiintindihan mo kasi wala kang dapat intindihin sa nangyari. Pero sinabi mong hindi naman siya palaging ganon. Kaya ako inintindi na lang. Sa bagay. Pero kinausap ko na siya at nagsabi ako ng feelings ko. Pero ewan ko, parang may something kay Mama na hindi ko maintindihan. Sakit sa bangs? Ganon siguro talaga kapag tumatanda. Baka nga. Oh, maiba tayo. Kumusta ka na? Ayos na bang pakiramdam mo? Okay lang naman ako at maayos naman pakiramdam ko. Wala akong sakit, Mariel. Mabuti, pero hindi talaga yun ang ibig kong sabihin. Sige nga, anong ibig mong sabihin? Gusto lang kitang kumustahin after nung dinner sa bahay namin. Huwag ka magsisinungaling sa akin, ha? Mabuti naman pakiramdam ko. Hindi ko masyadong dinibdib pero napaisip ako. Anong naisip mo? Na may punto rin naman yung mama mo. Tama na isipin niya yung kapakanan mo. Lalo na kung lalalim yung relasyon natin. Kasi deserve mong ispoil sa mga bagay na gusto mo. Deserve mong ibigay sa'yo na magiging boyfriend o asawa mo yung maginhawa at maayos na buhay. Deserve din na magiging boyfriend o asawa ko yung mga bagay na binanggit mo, Oscar. Kaya nga kung magkakaroon man ako ng karelasyon, gusto ko pareho kaming goal-oriented. Yung bang hindi lang ako yung may pangarap, siya rin. Tapos may pangarap din kami sa pamilyang bubuuin namin. Tama naman. At lahat ng yon nakita ko sa'yo. Ha? Nakikita ko kung paano ka nagsisikap sa trabaho mo. Nakikita ko kung gaano ka kaorganisadong tao at kaayos sa mga ginagawa mo. Pero kahit mukha kang seryoso,
hindi mo pa rin nakakalimutang ngumiti o magpatawa. Alam mo, kapag naririnig ko yung mga jokes mo, lalo na kapag down na down ako o stress sa tambak na workload, automatic talagang gumagaan ang pakiramdam ko. Kaya nga sabi ko sa sarili ko, ikaw yung klase ng tao na gusto kong mahalin, alagaan, at kung loloobin, makakasama kong bumuo ng pamilya sa hinaharap. Pero bago yun, sinasagot na muna kita para maging boyfriend ko. Boyfriend mo? Oo, bakit ayaw mo? Gusto, pero Pero ano? Sige, sabihin mo, ano? gusto ko lang sabihin na ang smooth nun. Hindi ko nahulaan sunod mong sasabihin eh. Siyempre, akala mo sa akin. So paano, boyfriend na kita ha? Tapos girlfriend mo na ako. Hindi lang ako makapaniwala na tayo na. Parang panaginip. Gusto mo sampalin kita para magising ka sa panaginip mo? Sige, sampalin mo ako. Ayoko nga. Binibiro ka lang, sinakyan mo naman. Biro lang din. Natakot ako kasi akala ko sasampalin mo talaga ako. Ay naku. Halika nga rito, kiss mo ng girlfriend mo. Bawal. Baka may makakita sa atin dito. Ang KJ? Libre na lang kita ng kape. Sige, mabuti pa nga. Naging kami ni Oscar ng araw na yon at walang pagsidla ng kaligayahan sa puso ko, Papa Dudut. Siyempre hindi ko po nilihim ang aming relasyon dahil binalita ko rin yon sa mga magulang ko. Katulad nga ng inaasahan ay hindi masaya si Mama pero pilit kong pinaintindi sa kanya na malaki na ako. May kakayahang magpasya sa mga bagay at tao na gusto ko, Papa Dudut. Higit sa lahat ay pinaunawa ko kay Mama kung gaano ko kamahal ang boyfriend ko. Sa huli hinayaan na lamang niya akong gawin yung gusto ko at sinabing walang sisihan kung sakaling lokohin na naman daw ako, Papa Dudut. Ang nega. Grabe. Hindi ko kinakaya, Papa Dudut. Hindi ko po kinakaya si Oscar hindi ko po kinakahiya si Oscar kahit laging sinasabi ni Mama na hindi siya pasok sa taste niya bilang gwapo. Para po sa kalaman ninyo ay gwapo po ang boyfriend ko, matangkad siya, matipuno ang pangangatawan, moreno pero ang pinakamahalagang aspeto ng katangian niya ay yung kapanatagang dulot niya sa akin tuwing magkasama kaming dalawa. Bukod doon ay mahal din siya ng anak ko at parang tatay na nga ang turing nito sa kanya. Nung minsan ko ngang tinanong si Oscar kung anong reaksyon niya nang malamang may anak na ako sa una ko, isa lang ang sinagot niya. Grateful o nagpapasalamat. Kasi para sa kanya ang mga bata ay biyaya, Papa Dudut, at dapat silang mahalin, galing man sila sa'yo o hindi. Mariel, nak, ano kasi? Hindi porke nobyo mo na yung Oscar na yon, basta-basta mo na lang siya isasama sa mga family event natin. Tingnan mo, kanina pa tuloy ako tinatanong ng mga kamag-anak natin kung sino siya. Ma, sinabihan ko po kayo na isasama ko si Oscar. Kasi gusto ko siyang ipakilala kina tita at sa mga pinsan ko. Bakit kayo nagagalit? Bakit naman kasi nagmamadali ka masyado? Kakasagot mo lang sa lalaking yun tapos gusto mo na agad makilala ng angka natin? Wala naman po masama doon, Ma. Boyfriend ko naman si Oscar. At gusto ko makilala nila yung lalaking mahal ko. Kaya bakit ganyan kayo umasta? Ano kasi nak? Ano po yon, Ma? Inimbita ko rin kasi yung ex mo rito. Pupunta siya rito. Ano po? Bakit niyo po ginawa yun? Naisip ko lang naman na baka gusto mo siyang makita. Para magkausap kayo, baka sakaling magkabati kayo. Ganon. Parating na siya. Nagsabi siya sa akin sa text kaya pwede bang paalisin mo na muna rito si Oscar? At bakit ko naman po gagawin yon? Kung may dapat mang umalis yung ex ko, hindi yung boyfriend ko. Hoy, Mariel! Bakit ganyan tono mo sa akin? Mama mo ko, baka nakakalimutan mo. Hindi ko po yung nakakalimutan pero sobra na kayo. Alam niyong isasama ko dito si Oscar. Tapos pinapunta niyo pa talaga yung lalaking yun? Di ba sinabi ko na ayoko na siya makita? Tapos pinagpipilitan niyo pa rin na mag-usap kami? Para ano? Magkabalikan? Hindi ko na po kayo maintindihan.
Wala na nga kayong respeto sa akin. Pati boyfriend ko binastos nyo na rin. Kapakanan mo lang naman ang iniisip ko. Kapakanan ko? O kapakanan nyo? Gusto ko lang naman magkaroon kayo ng buong pamilya. Buo ang pamilya namin ng anak ko, Ma. Alam nyo yan. Nag-aalala lang naman ako. Kasi paano kung hindi tratuhin ng maayos ng Oscar na yun yung apo ko sakaling siya nga yung mapangasawa mo, Aber? Kasi hindi niya kadugo yung anak mo. Kaduguman o hindi, alam kong mamahalin ni Oscar na para bang tunay niyang anak ang anak ko. Na-appreciate ko naman po yung pag-aalala nyo. Pero mali po yung ginagawa nyo. Malaki na po ako, may sarili na akong isip. Bakit hindi nyo na lang po ako suportahan bilang mga magulang ko? Ganito yung paraan ng pagsuporta ko sa'yo, Nak. Kaya sana, wag na matigas ang ulo mo. Ewan ko sa inyo, Ma. Suko na ako sa ugali nyo. Hindi ko na kayo maintindihan. Ako pa rin ang nanay sa ating dalawa. Mas alam ko yung tama at makakabuti sa'yo. Bahala na po kayo. Pero hindi ko na mapapalagpas tong ginawa nyo. Bakit? Anong gagawin niyo? Kung ayaw nyong paalisin yung ex ko, kami na lang ni Oscar at yung anak ko ang aalis. Ano ka mo? At saan kayo pupunta? Hindi ko alam. Basta malayo rito sa bahay natin. Hahanapin ka ng mga tsahin mo. Hahanapin ka rin. Bahala na kayo humarap. Total, kayo naman ang nagpapunta sa kanya. Mariel! Hoy, Mariel, bumalik ka rito! Hindi po ako sumukong iparealize sa mama ko kung bakit ko minahal si Oscar at siya ang pinili ng puso ko. Umasa ako na makikita niya ang mga magagandang bagay na nakikita ko sa boyfriend ko at bibigyan niya ng chance si Oscar na maging miyembro ng aming pamilya kung magkataon. Pero dahil sa walang usad ang mga bagay-bagay sa mama ko ay unti-unti ko na lamang tinanggap na baka ganon talaga siya. Na hindi ko pwedeng madaliin ang lahat kasi lahat naman ay may proseso. Lalo na yung pagtanggap. Kaya lang ay hindi ko akalain na babastusin niya ng husto si Oscar sa family event namin. Hindi ko na po yun kayang palagpasin kaya hindi ko na rin napigilang magalit sa kanya. Kinahihiya ko siya bilang mama ko dahil hindi niya kayang magbigay ng respeto sa kapwa niya tao. Hindi niya ako ganon pinalaki pero bakit ganon siya kung umakto? Nang araw na yon ay umalis kami ni Oscar kasama ang anak ko sa event na yon at nagpunta kami sa ibang lugar. Doon ay umiyak ako at nagsorry sa boyfriend ko dahil sumosobra na ang nanay ko sa ugali niya. Inassure naman ako ni Oscar na magiging maayos din ang lahat. Naniwala po ako sa kanya kasi kilala ko siyang positibong klase ng tao at lagi niyang nahahanapan ng magagandang dahilan ang mga pangit na sitwasyon. Na pag binigyan ng tsansa ay magiging maayos din sa huli. Pero punong-puno na ako, Papa Dudut, lalo na sa pag-intindi sa mama ko. Mahal ko siya, ginagalang ko siya bilang anak pero parang binastos na rin niya ako dahil sa pagtrato niya sa lalaking mahal. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, umalis po ako sa bahay namin pero nagpaalam naman po ako sa papa ko. Masama pa rin ang loob ko kay mama kaya hindi ko siya kinausap ng matagal matapos kong sabihin ang desisyon ko. Hindi pa naman kami magli-live-in ni Oscar pero gusto kong tutukan ang pagpapalaki sa anak ko kahit mag-isa lamang ako. May bahay naman kami at sayang kung hindi magagamit. Kaya tinuloy ko po ang plano kong paglipat namin. Tapos nung time na yon ay nag-resign na ako sa pinagtatrabahuhan namin ni Oscar for career growth at mas pinili ko na lamang na magtrabaho work from home bilang isang virtual assistant para may kasama ang anak ko at inaasikaso ko siya lalo na kapag mag-aaral na siya. Suportado po ni Oscar ang desisyon kong yon bagamat lagi pa rin niyang ini-insist ang pakikipagbati ko sa mama ko kapag nagpapalipas o nakapagpalipas na ako ng sama ng loob. Ang totoo niya na ayoko magtampo ng matagal kay mama kasi mahal ko siya. Pero kailangan niyang may ma-realize sa mga nangyari para may matutunan siya, Papa Dudut. Hindi porke matanda na siya at mama ko siya
at lagi niya akong nililinyahan ng pamoso nilang kasabihan na papunta ka pa lamang, pabalik na ako ay nangangahulugan na yung alam nila ang lahat ng bagay sa mundo. Gusto ko mapagtanto ni mama na hindi ko kayang konsentihin ang mga mali niyang ginagawa. Pero handa pa rin naman akong makipag-ayos sa kanya pag natuto na siya sa mga leksyon niya. Pero napaaga po ang pakikipagbati ko kay mama kasi nabalitaan ko kay papa na nagkasakit siya at hinahanap daw ako, Papa Dudut. Ma, inom po muna kayo ng tubig. O, ito po. Dahan-dahan lang. Akin anak. Akin na po yung baso. Salamat, nak. Saan po? Sa tubig? Wala pong anuman yon, ma. Pero, sure po ba kayo na hindi kayo gutom? Uhaw lang kayo? Oo, tsaka wala akong ganang kumain. Tubig lang, busog na ako. Hindi po kayo gagaling kung magtutubig lang kayo palagi. Yan din yung sinabi ko sa mama mo. Pero makulit at matigas yung ulo. Daig pa nga yung apo namin kung umasta eh. Parang sanggol. Alagain masyado. Hoy, Hector. Kung masama pala loob mo sa pag-aalaga sa akin, sana pinabayaan mo na lang ako rito. Magagawa ko ba naman yun? Kesa naman puro ka reklamo. Patandang to. Ma, pa. Wag na po kayo magbangayan. Papa mo kasi napaka. Ako na naman po ang may kasalanan. Pa, wag niyo na pong patulan si mama. May sakit na nga siya, oh. Ay, walang awa talaga sa akin yung papa mo. Maiwan ko muna kayo. Kausapin mo yung mama mo, nak. Miss na miss ka na raw niya. Sige po, pa. Ma, totoo ba yung sinabi ni Papa? Namimiss niyo na ako? Oo, pati na rin yung apo ko. Pero mas miss kita kasi lalo ngayon may tampuhan tayo. Kaya siguro kayo nagkasakit kasi iniisip niyo yung tampuhan natin. Oo, gano'n na nga. Inaalala ko rin na baka hanggang ngayon galit ka pa rin sa akin dahil sa ginawa ko. Hindi ko naman po kayo kayang tiisin na matagal, Ma. Opo, hindi ako natuwa sa pinagagagawa niyo. Pero hindi ibig sabihin nun magtatanim na ako ng galit at sama ng loob sa inyo. Mama ko pa rin po kayo. Pero sana maintindihan yung may pinanggagalingan yung tampo ko. Naiintindihan ko na, anak. Pinarealize yun sa akin ng papa mo. Nahihiya ako sa'yo sa naging asal ko kasi maling-mali talaga yun kahit sa ang anggulo ko tingnan. Para ako nag-asal bata sa mga pinagsasabi ko sa boyfriend mo. Hinusgahan ko siya. Hindi ko siya binigyan ng pagkakataong mas makilala. Sabi sa akin ng papa mo, ibang-iba raw yung itsura mo pagkasama mo si Oscar. Yung bang mas masaya ka, mas panatag. Aaminin kong hindi ko yun nakita kasi nabulag ako sa kagustuhan kong magkabalikan kayo ng lalaki minsang nanakit sa'yo. Ang nakakatawa pa kasi pinagpilitan ko pang magkabalikan kayo. Grabe, anong klaseng nanay ako? Masaya po ko kasi na-realize nyo na po yung pagkakamali nyo. Yung mahalaga naman po rito ay yung mga aral na natutunan nyo sa nangyari. Tsaka tama naman po si Papa kasi mas masaya at mas panatag po ako kapag kasama ko si Oscar. Mahal na mahal ko po siya, Ma. Kaya sana bigyan niyo po siya ng pagkakataon para mas makilala pa. Sigurado magugustuhan niyo siya. Sige, pero mukhang ako dapat yung humingi ng isa pang pagkakataon sa inyo matapos nung ginawa ko. Pangako, pagbubutihin ko pang sarili ko para hindi na makapanakit yung mga sasabihin ko. Ayoko na nagagalit ka sa akin, nak. Ayoko na nagkakatampuhan tayo ng matagal. Hindi na po mauulit yon, Ma. Basta sana tuparin niyo po yung pangako niyo. Tsaka wag niyo na pong alalahanin yung tampuhan natin. Dahil ayos na po yun. Sigurado ka? Kasi baka may sama ka pa ng loob sa mama mo. Wala na po. Kung meron, sana hindi na ako pumunta rito nung tumawag si Papa, di ba?
Oo nga naman. Alam ko rin kasi na hindi mo ako matitiis. Kasama na yon. Pero ako nga, miss nyo na rin. Oo nga, sinabi ko na yan kanina. Paulit-ulit ka. Yan, sige. Awayin nyo pa ako para makita nyong hinahanap nyo. Pinagsasasabi mong bata ka. Ako pa rin mama mo. Joke lang, ma. Sorry na nga po. Nag-worry po ako ng husto nang malaman kong may sakit si mama pero napanatag din ang loob ko dahil hindi naman po yun malala. Siguro talagang nami-miss lamang niya ako. Kaya naapektuhan ang sistema niya. Nakonsensya po ako kaya nagsorry po ako sa ginawa kong pag-alis sa bahay namin at hindi pagkibo sa kanya ng ilang araw. Pero humingi rin siya ng tawad dahil may dahilan naman daw ako kung bakit ako nagalit sa kanya ng husto. Wala na akong nagawa kundi ang sumang-ayon na lamang habang sa loob-loob ko ay napapangiti ako nung isa-isang binanggit ni mama yung mga bagay na na-realize niyang mali at dapat ay hindi na niya gawin pa. Sa totoo lang ay gusto ko na sanang yakapin at sabihing ayos na ulit ang lahat sa amin. Kaya wag na siyang mag-alala at dapat ay tutukan na lamang niya ang kanyang pagpapagaling. Sinabi po ng mama ko na gusto niyang bigyan ng pagkakataon si Oscar na mas makilala at magustuhan. Yon ay sa pamamagitan ng pagbibigay namin ng pagkakataon sa kanya para gawin ang mga bagay na yon. Sino kami para humindi? Sinabi ko po yon kay Oscar at masaya siyang sumang-ayon. Hindi po mapagtanim ng galit o sama ng loob ang boyfriend ko. Parang ang walang masamang damo sa kanya kasi naniniwala siya na lahat ng tao ay pwedeng magbago. Kahit yung mga magulang niya na nang iwan sa kanya sa bahay ampunan, ni minsan ay hindi niya pinagsalitaan ng masama. Iniisip na lamang niya na hindi pa rin siya pinabayaan ng Diyos. Na walang kilalaning mama at papa dahil pinagkaloob siya sa mag-asawang nangangailangan ng anak ng mga panahon na yon. Sabi pa ni Oscar kung sakaling walang umampon sa kanya ay gusto niyang pagsilbihan yung mga bata na katulad din niya sa bahay ampunan upang hindi raw nila maramdamang nag-iisa sila. Doon pa lang ay alam ko na naramdam ko na sa puso ko na si Oscar na yung lalaking gusto kong pakasalan at makasama sa panghabang buhay, Papa Dudut. Oh, Oscar, kumain ka pa. Sabi ni Mariel, paborito mo raw itong adobong pusit eh. Nagluto ko ng marami. Andun sa kaldero kapag gusto mo pa, ha? Salamat po, tita. Marami pa nga po itong nasa pinggan ko pero tama kayo. Kasi paborito ko po talaga itong adobong pusit. Tapos ano pa nga ba yung gusto mo? Yung dessert na yung maha blanca. Kasi gumawa ako noon, nandun sa ref. Magsabi ka lang kung tapos ka na kumain o kung gusto mo nang kainin yung dessert mo. Ipaghahain kita, ha? Talaga po? Oo naman. Kaya wag ka nang mahiya dyan, ha? Kahit po sabihin yung wag na akong mahiya, nahihiya pa rin ako. Salamat po, tita. Mama na lang itawag mo sa akin kasi sigurado naman ako na magiging manugang kita. Ayaw mo noon? Para masanay ka na. Sige po, mama. Ayan, o di ba? Mas maganda sa pandinig. Opo. Tapos maganda rin po kayo. Bakit kayo tumatawang magtatay dyan? Ano nakakatawa sa sinabi ni Oscar? Wala, Miranda. Huwag mo kaming pansinin dito ng anak mo. Mag-usap lang kayo ni Oscar. Magbulaan kayo. Hindi ko naman po binobola si mama pa. Sige, sabi mo eh. Palibasa wala nagsasabi sa'yo na gwapo ka. Kaya ganyan ugali mo eh. Parang yung paborito mong ulam na ampalaya. Mapait. Hindi ko na kailangan ng may magsasabi sa akin ng bagay na matagal ko nang alam. Humarap lang ako sa salamin eh. Kitang-kita na ang ebidensya. Nak, si Papa confident. Aba syempre, mana ka sa akin nak, alam mo yan. Oo naman po. Mana rin naman sa akin si Mariela. Sinulo mo naman lahat, Hector. Sige nga, anong pinagmanahan sa'yo ng anak natin? Yung talino, yung diskarte. Sinasabi mo bang bobo ako?
Sa'yo nang galing yan. Oh, tama na po yan. Tama na. Baka mamaya may magkatampuhan na. Tsaka nakakahiya kasi nandito si Oscar. Ay, oo nga pala. May bisita tayo. Oscar, salamat sa pagpunta ha. Saka sa tsansa na binigay mo sa akin na makabawi sa inyo ng anak ko. Alam mo, mahal na mahal namin si Mariel eh. At walang magulang na gustong mapahamak o masaktan yung anak nila. Kaya sana, pakiusap lang namin. Mahalin mo at alagaan ang unikaihan namin. Gagawin ko po ang lahat para mahalin at alagaan si Mariel, Ma, Pa. Kasi ayoko rin naman po na masaktan siya. Kaya nga araw-araw, lagi ko po siyang pipiliin. Promise? Kahit na minsan may toyo ako? Oo, promise. Yan talagang toyo yung namana mo sa mama mo, nak. Tumahimik ka nga, Hector! Papa Dudut, masaya po ako kasi na-realize ni Mama na yung mga bagay na gusto ko pong ipaintindi sa kanya. Kaya nga masarap sa pakiramdam na napapatunayan ko sa kanila na dapat nila akong pagkatiwalaan sa mga desisyon ko sa buhay, lalo na sa pakikipagrelasyon. Kahit malaki na ako ay kailangan pa rin naman ng gabay ng magulang ko. Kaya nga, sa lahat ng bagay ay lagit-lagi ko pa rin pong silang kinoconsider ni Papa. Mahal na mahal ko po ang parents ko, Papa Dudut. Sa kasalukuyan ay engaged na po kami ni Oscar at may plano na kaming magpakasal this year. Hindi na po ako makapaghintay sa mga paparating na taon na kasama ang lalaking pinakamamahal ko bilang aking asawa. Sino mag-aakala na bagaman nabigo ako sa una kong pag-ibig, ay hindi ako hinayaan ng Panginoon. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Barangay LS 97.1 Forever! Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Ang ahas ay hindi lang sa gubat nakikita. Meron din sa syudad at minsan ay nasa kapitbahay o mismong pamamahay natin. Kaya nga mahalaga na maging mapagmatsyag tayo upang hindi masira ang pamilyang iniingatan natin. Ikaw ka barangay, naranasan mo na bang traidorin? Dear Papa Dudut, tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Arlinda. 34 years old at taga Laguna. Avid listener na laging nakatutok sa inyong programa na Barangay Love Story since 2021. Na-inspire kasi ako sa mga kwento ng mga kabarangay natin na nagpapadala ng liham sa inyong istasyon. Kaya naman naisipan ko na what if ako naman ang magpadala sa inyo ng kwento ko. Magsisimula ang lahat noong 2018. Bago pa lamang mag-pandemic, online seller na talaga ako ng mga damit. Kung hindi ko sa social media binibenta ang mga paninda ko ay nagde-display ako nito sa tapat ng bahay namin. Nanay na kasi ako noon at meron na kaming isang anak ni Makoy, ang aking asawa. At sa abot ng makakaya ko, Papa Dudut, ay gusto kong tumulong sa kanya. Aba, busy na busy ang mahal kong asawa. Ano, katatapos mo lang ba maligo? Oy, Oh, ano pang hinihintay mo? Magbihis ka na doon para makakain ka na. sige pero
Anong niluto mong almusal, mahal? Ayan, tingnan mo dyan sa mesa, nakatakip. Wow, tuyo at itlog. Uy, tapos may sinangag pa. Paborito ko to. Lahat naman ng luto ko, paborito mo eh. Syempre, asawa kita eh. Thank you, mahal. Thank you saan? Sa pagluluto ng silog? Oo, pero hindi lang yun. Thank you kasi inaasikaso mo ako at inaalagaan kahit na busy ka rin sa negosyo mo. At dahil dyan, tukos nga ako. Sus, bolero. Pasalamat ka, mabango ka na. Kung hindi, natampal kita. Aba, grabe sobra naman sa natampal. Biro lang, ikaw naman. Magagawa ko ba naman yun sa'yo na wala namang ginawa o sinasabing masama sa akin kundi puro ka-cheesyhan? Pero, alam mo, Ano yun, mahal? ako nga yung dapat na magpasalamat sa'yo kasi responsable at mabait kang padre de pamilya. Napakaswerte namin sa'yo ng anak mo. Itong ginagawa ko, itong munti kong negosyo, pangalawa lang to sa prioridad ko kasi kayo ng anak natin ang unang-una. Pero salamat ulit kasi na-appreciate mo yung mga ginagawa ko para sa pamilya natin. Malaking bagay yung mga salita mo para maramdaman naming mga nanay na mahalaga kami at malaki ang ambag namin sa pamilya kahit na hindi kami yung nagtatrabaho sa labas at kumikita ng pera. Hindi naman pera ang sukatan ng ambag mag-asawa sa isang pamilya. Oo, pero aminin natin, merong ibang babae dyan. Mga kapwa nanay ko na rin na pakiramdam nila wala silang silbi kasi hindi sila nagtatrabaho. Na nasa bahay lang sila, nag-aalaga ng bata at asawa nila. Gumagawa ng gawaing bahay, ganun. Wala silang sariling pera kaya humihingi sila sa asawa nila. Nalulungkot ako kapag nakakarinig ako ng ganong kwento sa mga kapwa ko nanay. Pero lalo kitang na-appreciate kasi ni minsan hindi mo pinaramdam sa akin ang mga bagay na yon. Oo naman. Hindi ako perpektong tao pero sa abot ng makakaya ko, gusto kong maging perpektong mister sa'yo at tatay sa anak natin. Kayo ang buhay ko. Ang dahilan kung bakit ako humihinga. Papadudot, gwapo at mabait ang Mr. Kong si Makoy. Pinakilala kami sa isa't isa ng pinsan ng kaibigan at dati kong kasamahan sa trabaho noon. Dati kasi akong tindera sa isang shop ng cellphone sa mall, ngunit nung kinasal kami ni Makoy at nagka-baby ay nag-resign ako para matutukan ang aming pamilya. Responsable at maalaga sa pamilya ang mister ko. Kaya wala na akong mahihiling pa. Pero dahil nga sa magandang lalaki si Makoy, maraming kababaihan at binabae ang humahanga sa kanya. Ngunit ni isa ay walang pinagtapunan ng tingin at atensyon ang mister ko. Focus lamang siya sa akin at sa anak namin. Kaya nga napakasaya ng puso ko at panatag ang aking kalooban na siya ang aking naging asawa, Papa Dudut. Cute naman ng mga paninda kong damit. Ay, sana marami ako mabenta ngayong araw. Pero kung wala naman gaano, edi sa social media ko na lang susubukang ibenta. Ay, buti pa alukin kong kapatid ko. Baka may magustuhan siya sa mga bagong dating kong supply. Asan na ba yung cellphone ko? Nandito lang yun eh. Naku, iba na talaga pag tumatanda. Ay, why? Ay, hala, naku. Nagulat ba kita? Medyo. Sorry naman, sorry. Hindi ko sinasadya. Para ka kasing kabuti. Kanina wala ka naman dyan, tapos bigla ka na lang sumulpot. Ay, grabe siya. Biro lang. Alam mo, gusto kita. Ha? Gusto ko yung ugali mo. Mapagbiro. Ay, nga pala.
Ang ganda-ganda ng mga tinda mong damit. Hindi ko tuloy napigilang usisain. Ay, salamat. O sige, pili ka lang dyan. Baka may magustuhan ka para sa anak mo, pamangkin o inaanak. Ay, para sa anak ko. Ay, ito oh. Tsaka itong kulay gray. Paborito niya kasing kulay to eh. Sige. Oo. Tapos... Ay, eto. Kuha na rin ako nitong terno. 3 pares na. Samahan mo na rin yung sombrero. Ang cute kasi. Wow, o sige. Ibabalot ko lang to sa plastic ha. Oo, sige lang. Matagal ka na bang nagtitinda ng mga damit pambata? Ako? Mag-iisang taon pa lang. Sa social media talaga ako nag-aalok. Nung una, sa mga kamag-anak at kaibigan ko lang, piraso lang naman yon. Kaya yun, sinubukan ko lang talaga. Tapos nung dumami naman yung umu-order sa akin at lumaki na rin yung kita ko, naisip kong bumili na ng bultuhan para may stock ako. Sabi nga ng mister ko, i-display ko rin daw dito sa tapat ng bahay namin. Baka sakaling may makapansin at bumili. Yan, kagaya mo. Ay nako, oo, tama yan. Ay, eto na pala yung mga binili mo. Bale, 450 lahat. Okay, sige. Ayan, salamat. Ay, ito bayad ko. Ay, teka, suklian kita ng 50. Ay naku, wag na. Anong wag na? Wag mo na akong suklian. Sa'yo na, keep the change. Uy, nakakahiya naman. Bakit ka mahihiya? Kusang loob ko naman na ibinigay sa'yo. Hindi kasi ako sanay, tsaka hindi naman kailangan. Kung gusto mo, bigyan na lang kita ng isa pang terno para sakto 500. Ay, naku, wag na. Ikaw naman. Hala, sigurado ka ba talaga? Oo nga. Salamat Walang anuman. Ay, teka, ako nga pala si Jonalyn. Ikaw, anong pangalan mo? Ako si Arlinda. Nice to meet you, Arlinda. Mahal, alis na ako. Oh, wow, may customer ka na pala eh. Oo. Oh, mag-iingat ka, mahal. Salamat. Alis na ako, bye. Bye! Arlinda, yun ba yung asawa mo? Oo. Ay, in fairness ha, gwapo. Ano? Wala. Sabi ko taga dyan lang ako. Talaga? Saan? Sa tapat nyo. Bago lang kami dyan. Kalilipat lang namin kahapon. Tingin ko, mapapadalas ang pagbili ko ng mga damit ng anak ko sa'yo kapag may bago kang supply. Kasi malapit lang ang bahay natin sa isa't isa. Papadudot pagkatapos ng kwentuhan naming yon ni Jonalyn ay naging magkaibigan na kami. Kalilipat lamang kasi nila sa katapat naming paupahan. May anak na rin siya katulad ko at kinakasama. Kaya nga nagkaintindihan kami ng husto lalo na sa usaping may kinalaman sa pagiging nanay. Kung ilalarawan ko si Jonalyn ay masasabi ko na maganda siya, maputi, mahaba ang buhok at masayahing tao. Madaldal din kumpara sa akin na sakto lang. Dahil nga sa pagiging malapit namin sa isa't isa ni Jonalyn ay tinuring niya akong kaibigan. Minsan ay pumupunta sila ng anak niya sa bahay para makipaglaro sa anak ko. Tapos ay sasamahan ako ni Jonalyn na magtinda. Makikitambay din siya at makikipagchismisan sa akin. May dala din siyang merienda na gawa o luto niya na gusto niyang ipatikim sa amin ng asawa ko, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, wala naman pong perpektong relasyon at wala ring perpektong karelasyon. Ngunit masasabi ko na ginawa namin ni Makoy ang aming makakaya upang maging karapat-dapat para sa isa't isa. Noong niligawan ako ng mister ko ay hindi ko kaagad siya sinagot. Sa halip ay inabot pa yon ng 5 buwan dahil kinuha niya pa ang aking loob at tiwala. Bukod doon ay wala pa talaga sa isipan ko ang makipagrelasyon. Masyado na rin akong nasanay na mapag-isa. Akala nga ng mama ko ay seseryosohin ko na ang mga biro ko sa kanya na handa naman akong tumandang dalaga. Kung tatanungin ninyo kung nagka-boyfriend ako bago si Makoy, oo ang sagot ko. Pero hindi naging maayos ang breakup namin at panluloko ang rason noon. Natroma ako, Papa Dudut, at yon ang dahilan kung bakit ilang taon din akong single bago dumating sa buhay ko
ang asawa ko. Nako, maraming salamat talaga dito sa bigay mong ginataang bilo-bilo Amoy pa lang, ang sarap na. Ikaw nagluto nito? Oo, hindi lang halata sa akin pero mahilig akong gumawa ng pangmeryenda at saka panghimagas. Ako kaya laging natutoka sa mga ganyan pag may handaan sa bahay namin nung dalaga pa ako. Kaso nung nagkapamilya na ako natigil na rin ang pagluluto ko at paggawa ng mga panghimagas. Bakit naman? Hindi kasi mahilig dyan yung kinakasama ko. Hindi siya mahilig sa kahit na anong matatamis kasi para sa kanya, pinagmumulan daw yun ng sakit. Pag gumagawa ko niyan sa bahay, hindi siya kumakain. Kahit tikim? Hindi talaga? Hindi nga. Ay, naku, maniwala ka sa akin. Yun pagdating sa mga matatamis, na akala mo magkaka-diabetes ka na agad pag kumain ka. Baka naman health conscious lang, di kaya? Baka nasa lahi na nila ang pagkakaroon ng diabetes. Naku, hindi rin. Kasi kung health conscious talaga siya, babawas-bawasan niya ang kakakain ng kanin tsaka tinapay. Hindi nga siya mahilig sa matamis. Malakas naman siya sa carbohydrate. Hindi lang naman sa matatamis na pagkain direktang nakukuha ang diabetes, diba? Kaya di talaga ako naniniwala na concern yun sa kalusugan niya. Lakas kaya kumain nun. Taob kaldero namin pag nagsaing ako. Ganun ba? Baka hindi lang talaga siya mahilig sa matatamis. Baka ayaw lang niya talaga ng gawa ko. Ang sarap-sarap kaya ng gawa mo. Ng mga luto mo. Talaga ba? Naku, salamat Kasi na-appreciate mo. Kaya nga lagi kitang dinadalhan dito Wala naman kasing kakain yan sa bahay. Ako lang. Teka. Nagustuhan din ba ng mister mo yung mga bigay kong merienda? Anong sabi niya? Sobrang tamis ba o sakto lang? Matabang? Kulang sa linamnam? Teka. Pwede bang hinay-hinay ka lang? Isa-isang tanong lang, mahina ka laban. Sorry naman. Interesado lang kasi akong malaman kung ano ang masasabi niya kasi syempre, malay mo. Malay nating lahat maisipan kong ibenta sa social media yung mga luto ko, di ba? Kagaya mo na nagbebenta ng mga paninda mo online. Para naman may kita rin ako tsaka sariling pera. Oo. Pwede rin yung naisip mo. Kaya nga anong masasabi ni Makoy? Ayos naman daw. Masarap. Masarap lang? Oo. Ano pa bang pwede niyang sabihin? Tulad ng hindi ba siya nagtaka kung sinong gumawa o nagluto? Hindi naman kasi sinabi ko naman na galing sa'yo. Kung sa bagay. Pero masaya ako na nasarapan siya. Katulad mo, nasarapan ka rin naman Oo nga, masarap naman kasi talaga. Alam mo, ang swerte mo kay Makoy. Mabait yung asawa mo tapos halata sa kanya na mahal ka. Hindi tulad nung sa akin. Sala sa init, sala sa lamig ang ugali. Nakakapagsisi tuloy na nagkaanak pa ako sa kanya at nakisama. Pero hayaan mo na, hindi naman na natin mababalik ang nakaraan sige, buti pa, uwi na ako. Baka hinahanap na ako ng anak ko Iniwan kong tulog para sumaglit dito sa inyo at ibigay yung niluto ko. Jonalyn, sigurado ka bang okay ka lang? Oo naman. Teka nga, patingin yan. Pasa ba yan? Asan? Ayan yung nasa braso mo. Kanina ko pa kasi napapansin yan hindi ko lang tinatanong. Pero nung nabanggit mo yung tungkol sa kinakasama mo kanina, napaisip ako kung sinasaktan ka ba niya? Oo, pasa nga yan at oo, sinasaktan niya ako. Papadudot awang-awa ako kay Jonalyn dahil hindi niya deserve or kahit na sinong babae ay hindi deserve ang pagmalupitan at sakta ng kanilang kinakasama. Pero wala po ako sa posisyon para makialam sa kanilang dalawa. Ayoko ring isangkot ang aking sarili sa gulo na hindi naman ako kasali kaya ako na lamang kung ano lang ang kaya kong gawin para makatulong kay Jonalyn ay yon lang ang ginawa ko. Siyempre, nakwento ko kay Makoy ang tungkol sa nakita ko sa braso ni Jonalyn at pati na rin
pati na rin ang asawa ko ay naawa din sa kanya. Mabilis na lumipas ang mga araw. Dumalas ang pambubugbog kay Jonalyn ng kanyang kinakasama. Naririnig kasi namin ang ingay ng mga away nila na mula sa inuupahan nilang kwarto. Kung minsan ay meron ding mga kalabog. Natatakot ako para sa kaligtasan ng kaibigan ko at sa anak nila, Papa Dudut. Nasaan na kaya si Makoy? Tagal naman niya, sabi niya pauwi na siya. Nabot na siya ng 30 minuto sa daan. Alam naman niyang praning ako tapos hindi pa nagre-reply sa mga text ko. Ay! Makoy? Makoy, ikaw na ba yan? Oo, mahal. Pabukas ng pinto, dali. Ha? Sige, teka. Bubuksan ko na ang pinto. Ay! Teka, sino? Dahan-dahan yan. Aray ka naman. Naku, yan na nga ba sinasabi ko eh. Teka, si Jonalyn ba yan? Ay hala, si Jonalyn nga. Pero bakit kayo magkasama, Makoy? Ay, huwag ka munang magalit, mahal. Paano ako hindi magagalit? Bigla mo na lang siyang inuwi sa bahay natin. Tapos tingnan mo, lasing na lasing pa. Oo nga. Huwag ka nang magalit kay Makoy, Arlinda. Wala naman kaming ginagawang masama eh. May gagawin pa lang. Ano ba pinagsasasabi mo? Mahal, huwag ka maniwala sa kanya. Uy, Sino ba talaga sa inyo ang dapat na paniwalaan ko? syempre ako, asawa mo ko eh. Teka, hindi mo pa sinasagot yung tanong ko kanina eh. Bakit magkasama kayo at bakit mo siya inuwi rito sa bahay natin? Hindi kami magkasama. Nakita ko lang siya dyan sa tapat ng bahay nila. Pinag-aagawan nung dalawang lalaki na ewan ko kung sino at kung saan galing yung mga yun. Tapos umiiyak yung kaibigan mo. Lasing na lasing. Kaya ayun, tinulungan ko lang. Inuwi ko rito sa bahay natin kasi alangan naman na doon ako sa inuupahan nila tumuloy, di ba? Oo nga, tama. Tama si Makoy. Salamat, Makoy ah. Salamat, tinulungan mo ako. Ganun ba? Naku, pasensya ka na, mahal ah. Ayos lang. Alam mo naman na hindi ko magagawa sa'yo at sa pamilya natin yung bagay na yun. Yung magtaksil kasi mahal na mahal ko kayo eh. Oo naman. Medyo na ano lang ako. Nagulat at naguluhan. Pero mamaya na yan. Tulungan muna natin itong si Jonalyn. Kanina pa nakalupasay sa sahig eh. Oo, sige. Ayan, dyan natin iupo sa sofa. Dahan-dahan. Jonalyn naman, bakit ka ba kasi nagpakalasing? Ano, may problema ka ba? Oo, meron. May problema ako. Bakit ka umiiyak? Ano, may masakit ba? Saan? Sabihin mo. Dito. Dito sa puso ko. Nag-away kami nung kinakasama ko. Kung ano-anong masasakit na salita ang sinabi niya. Nilayasan niya ako, dala-dala yung anak namin. Hindi ko alam kung saan ko sila hahanapin. Kaya nagpangalasing ako. Gusto ko na lang mamatay. Namimiss ko na yung anak ko. Hindi ko alam kung saan ko sila hahanapin. Ako, paano ba to? Tahan na, Jonalyn. Buti pa, magpahinga ka na muna. Matulog ka kasi mas kailangan mo yun sa ngayon eh. Bukas ng umaga na lang natin pag-usapan yung problema mo, ha? Papa Dudut, ang laki ng gulat ko nang inuwi ni Makoy si Jonalyn sa bahay namin na lasing na lasing. At kahit na pinaliwanag naman niya na nakita lamang daw niya ito sa tapat ng inuupahan nila ay hindi pa rin gaanong kapanatag at kakumbinsido ang puso ko.
Pero ayoko namang kaagad tumalon sa konklusyon at mag-akusa ng kung ano-ano. Kaya naman, inabala ko na lamang ang sarili ko sa pag-aasikaso sa kaibigan ko. Sa sofa sa sala namin, iniwan si Jonalyn na tulog at awang-awa ako sa kanya dahil bilang isang ina ay mahirap mawalay sa anak mo. Hindi ko rin talaga alam kung paano ko siya tutulungan bukod sa i-offer ang bahay namin bilang matutuluyan niya. Bago kami matulog ni McCoy ay nag-usap muna kami tungkol sa nangyari kay Jonalyn. Sinabi ng asawa ko na sana raw ay makonsensya naman ang kinakasama nito at ibalik na sa kanya ang anak niya. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Kinabukasan ay hiyang-hiya sa amin si Jonalyn at paulit-ulit na humingi ng kapatawaran dahil sa abala na ginawa niya kagabi. Sinabi namin ni McCoy na walang kaso yon at buti na lamang dahil nakita siya ng asawa ko, kung hindi baka napahamak na siya. Dahil doon ay nagpasalamat ulit si Jonalyn kay McCoy at kulang na lamang ay yapusin niya ang mister ko, pero pinipigilan lamang niya. Umuwi na rin noon si Jonalyn sa inuupahan nila at noong mga sumunod na araw ay nabalita na lang namin na meron na siyang trabaho. Waitress sa isang bar ang pinasok niya. Kwento niya sa akin, desidido siyang makapag-ipon ng pera para masundan sa probinsya ang kinakasama niya at mabawi ang kanilang anak. Sinuportahan ko naman siya sa kagustuhan niyang yon, Papa Dudut. Ano ba yun? Ay, aga-agang ingay naman. Asa na ba si McCoy? Aga naman niya bumangon, wala naman siyang pasok. Ay, ano ba yun? Buti pa, labasin ko na nga. Baka kung ano-ano nang nangyayari. McCoy! Jonalyn! Mahal! Ikaw pala, Arlinda. Ako nga! Bakit ka nandito sa bahay namin, ha? Anong ginagawa mo rito? Binibisita ka. May dala kong pagkain, oh. Eto. Ako ba talagang binibisita mo o yung asawa ko? Ha? Siyempre, ikaw. Kasi magkaibigan tayo, di ba? Mahal, wala kaming ginagawang masama. Pinagbuksan ko lang siya ng pinto at pinatuloy dito sa bahay Kung natin. wala kayong ginagawang masama, ano yung mga kalabog na narinig ko? Ayun ba? Naku, mga gamit ko yun. Nalaglag lang kasi natabig ko. Bakit naman malalaglag yan ng 2 beses? Parang imposible naman yun. Arlinda naman. Huwag mo nga akong tawagin ng ganyan na para bang malapit tayo sa isa't isa. Malapit naman talaga tayo sa isa't isa, di ba? Magkaibigan tayo. Ayun na nga, magkaibigan tayo. Pero ramdam ko na may iba ka talagang pakay kaya mo ko kinaibigan eh. Ha? Ano bang pinagsasasabi mo? Jonalyn, wag mo nga akong gawing tanga. Alam kong kursunada mong mister ko. Matagal ko nang pansin yun sa'yo eh. Iba yung titig mo sa kanya. Malagkit na para bang hinuhubaran mo siya. Ano? Hindi ka makapagsalita kasi totoo, no? Tama ako, ano? Oo, pero... Pero ano? Ganon din naman makatitig sa akin si McCoy. Alam ko, ramdam ko. Nagagandahan din naman siya sa akin. May gusto rin siya sa akin kaya kinukumpirma ko ngayon. Ano sinasabi mo dyan? Wala akong gusto sa'yo, no? Mahal, huwag kang maniwala sa kanya. Nagsisinungaling yan. Hoy! Hindi kaya ako sinungaling! Pwede bang manahimik ka na lang, Jonalyn? Kung alam ko lang na may plano ko palang sirain ang relasyon namin ni Arlinda, sana hindi na kita pinatuloy sa pamamahay namin. Ang kakapal ng mukha niyo! Mahal pakiusap. Huwag kang magalit sa akin. Wala akong ginagawang masama. Ang hirap paniwalaan ng mga sinasabi mo, McCoy. Buti pa lumayas ka na, Jonalyn. Oo! Huwag na huwag ka na magpapakita sa akin. At huwag na huwag ka na rin pumunta sa bahay namin. Hindi ka na welcome dito. Oo! Alis na! Alis na sabi! O ano?
Gusto mo kalad ka rin pa kita palabas ng bahay namin? Sabihin mo lang! Gagawin ko talaga yon. Papadudot gulong-gulo ako ng mga panahong yon. Hindi ko alam kung sino kina McCoy at Jonalyn ang paniniwalaan ko. Ang hirap naman kasing hindi magduda na wala silang milagrong ginawa matapos ko silang maaktuhan na magkasama. Bukod doon ay muling umugong ang mga agam-agam ko sa puso at ang takot na malokong muli. Oo, alam kong tapat sa akin si McCoy. Pero hindi ako sigurado kay Jonalyn. Kaya nga naggalit ako sa kanilang dalawa. Mas galit nga lang ako kay Jonalyn. Ang hirap tanggapin na ginawan ko na siya ng mabuti, inasikaso at malayang pinatuloy sa bahay namin, ngunit plano niya palang ahasin ang asawa ko. Samantala kahit gusto kong patawarin si McCoy, ay hindi ko po magawa dahil kinakain ako ng labis na pagdududa. Tumal naman. Ilang araw na akong wala halos benta. Meron mang bumibili, paisa-isa lang. Tumigil na lang kaya ako sa pagtitinda. Baka wala na talagang patutunguhan tong ginagawa ko. Nag-aaksaya lang ako ng lakas at oras. Mahal, pwede ba kitang kausapin? Tungkol saan? Tungkol dun sa nangyari. Yung nakita mong magkasama kami ni Jonalyn. Ano na naman kasi nungalingan ang sasabihin mo, Aber? Arlinda, wala akong sinabing kasinungalingan. At wala akong planong magsinungaling sa'yo. Saka parang hindi naman yata patas na di mo ako pakinggan nung itinanggi ko ang mga sinabi ni Jonalyn eh. Kilala mo naman akong tao, di ba? Wala akong pakialam sa iba, kayo lang ng anak ko ang prioridad ko. Oo, pero ano bang malay ko kung nagbago ka na pala? Na tama nga si Jonalyn, na gusto mo na rin siya. Hindi ako magkakagusto sa babaeng yun. Mahirap paniwalaan. Pero narealize ko, kasalanan ko rin naman eh. Masyado ako naging kampante. Pinatuloy ko siya sa bahay natin. Pinapasok ko siya sa buhay natin. Akala ko kasi matino siyang tao. Yun pala, may masamang plano. Mahal, nung araw na pumunta siya rito, sinabi na niya sa akin na nagugustuhan na niya ako. Nagulat ako, pero di ako nakaimik agad nung tinangka niya akong halikan. Buti na lang, hindi lumapat sa akin yung labi niya at agad ko siyang natulak. Yung narinig mong kalabog nun, siya talaga yun kasi 2 beses din niya akong pinilit na halikan. Gusto ko na nga siyang balian ng leeg pero nagpigil ako nun. At yun na yun yung naabutan mo. Ganun na ba talaga siya kadesperado? Siguro, kaya nga galit na galit ako sa babaeng yun eh. Ako rin. Pero ewan ko kung paano ko mapapaniwala ang sarili ko sa mga sinasabi mo ngayon eh. Alam mo naman na may trauma ako sa mga ganyan, di ba? Gawa nung ex ko. At nang dahil sa nangyari, bumalik yung mga trauma ko na yun. Naiintindihan ko naman pero sana maintindihan mo rin na hindi ako gagawa ng dahilan para masira ang pagsasama natin. Hindi ko ipagpapalit ang pamilya natin sa kahit na ano o sino sa mundong to. Saka ikaw lang ang mahal ko, Arlinda. Ikaw lang ang babaeng gusto kong makasama. Kayo lang ng anak natin ang nilalaman ng puso ko. Sana maisip mo yan. Lalo ngayon na sinusubok tayo. Pag-iisipan ko pero sana bigyan mo muna ako ng panahon. Oo, mahal. Naiintindihan ko. Salamat, McCoy. Papadudot, inabot ng ilang taon bago tuluyang bumalik ang tiwala ko sa aking asawa. Pero naging maunawain si McCoy. Muli niya akong niligawan at hindi naman sinukuan. Hindi nga nagtagal ay nagkaayos naman kami. Ang mahalaga sa akin ay mag-focus na lamang kami sa aming pamilya. Sana lamang ay tama ang aking
desisyon. Wala na rin naman kaming balita kay Jonalyn at wala na rin kaming pakialam sa kanya. Simula noon ay mas naging maingat na ako sa kakaibiganin at papapasukin sa bahay namin. Nakakatakot na kasing magtiwala basta-basta lalo na at may ibang tao na pwede kang traidorin. Maraming salamat po sakaling mapili po ninyo ang kwento ng buhay namin. God bless and more power po sa inyong istasyon. Mabuhay po kayo at number 1 po kayo sa puso at isipan namin. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Arlinda. Ano ang masasabi mo sa ating Barangay Love Stories today? Aabangan namin yan sa aming comment section.